tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files, the Halloween Special. Hindi na bumaba sa bus namin ang 4 na pasahero nito. Hi DJ Rocky. Magandang gabi. Isa akong masugid na tagapakinig ng Love Radio sa Lucena. Gusto ko siya nang ibahagi ang isang kwento na nangyari sa akin noong 2007. At wala pa akong asawa noong panahong yun. Dahil puro trabaho lang talaga ang inaatupag ko. Isa kasi ito sa mga karanasan na tumatak ng husto sa isip ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ruel. At ito ang aking secret file. Isa akong konduktor ng bus na may rutang Maragondon papuntang Bacoor. Ang bus na binabiyahe namin ay pauwi na sa terminal sa Maragondon. 4 lang ang mga pasahero namin. 2 babae. Isang may edad at isang pulis. Wala naman akong napansin noon na kakaiba sa mga pasahero namin. Matino naman ang mga itsura. Mukha namang may mga pambayad. At sa tingin ko naman ay hindi gagawa ng masama sa bus namin kahit 10 oras na ng gabi. Nakakabahala rin kasi kapag may sakay kang maayos ang porma o pananamit. Pero holdapper pala o hindi kaya may balak manakit ng ibang pasahero. Pero yun nga, wala namang kahina-hinala kaya sabi ko, mukhang magiging okay naman ang biyahe namin noon. Maya-maya pa, nangolekta na ako ng bayad ng mga pasahero. Pagkatapos ay umupo na ako sa likod ng driver. Itago na lang natin ang driver sa pangalang Kuya Nelson.
Matagal-tagal na ring driver ng bus. Itong si Kuya Nelson. Nauna pa siya sa akin na makapasok sa kumpanya. Kaya't kabisado na niya ang mga daanan ng ruta namin araw-araw. Nagtanong sa akin si Kuya Nelson kung nagugutom na raw ako. Sinagot ko siya ng oo. Dahil hindi pa kasi kami kumakain ng hapunan. Sagot niya sa akin, "O sige mamaya, pagdaan natin sa Bulaluhan, lagpas ng Tanza, kakain tayo." Nagulat ako sa sinabi niya, DJ Rocky. Kasi, may mga ihahatid pa kaming pasahero. At sa mismong terminal, ang baba nila. Kaya ang sagot ko sa kanya, "Teka kuya, nakakahiya naman sa mga pasahero kung hihinto tayo para kumain lang." Napakamot ng ulo si Kuya Nelson nang lingunin niya ako. Ang sabi niya sa akin, "Ruel, wala naman tayong pasahero ah. Baka nagugutom ka lang, kaya kung ano-ano nang nakikita mo." Pagkasabi niya noon, ay lumingon ako sa likuran para tingnan ng mga pasahero. Pagtingin ko, ando naman sila. Ba't naman nasabi ni Kuya Nelson na wala kaming sakay? Nagbayad na nga sila sa akin ng pamasahe. Hindi ko alam kung tinatakot lang ako ni Kuya Nelson noong mga panahong yun. Mahilig din kasi siyang magbiro. Prankster ika nga. Naalala ko pa nga nung minsan, bago-bago pa lang ako. Muntik na akong maiwan sa biyahe dahil naghahanap pa ako ng pasahero na sasakay. Mahirap nun punuin ang bus dahil maaral na araw. Kulang ang pasahero, kaya nagtawag pa ako ng sasakay. Siguro, dahil na rin sa inip, napagtripan ako ni Kuya Nelson. Nung halos puno na ang bus, pinaandar ba naman niya yung bus paabante? Kaya ayun, napahabol tuloy ako nang wala sa oras. Kuya Nelson nga naman no, lakas man trip. Akala ko, iiwan na niya ako. Biro ko sa kanya, "Ikaw kuya, sira ulo ka talaga. Kapag ako iniwan mo, wala kang kikitain, sige ka." Natawa na lang siya sa reaksyon ko. Pero sa totoo lang, mabait naman talaga si Kuya Nelson. May kapilyuhan lang talaga minsan. Dala na rin marahil ng inip at gutom. Kaya napagtitripan niya ako kadalasan. Kaya ayun nga, noong biyahe namin yun, sinabi ko na lang sa kanya na sige, sa terminal na lang kami kumain para dire-diretso na lang. Nagsuggest na rin ako ng pagkain na o-orderin. Pumayag naman si Kuya Nelson. Bulalo. Mainit at maanghang na bulalo. Nagpatuloy ang andar ng bus namin hanggang sa makalampas kami sa tulay ng San Roque. Dito na nagsimula ang kakaibang kaganapan noong gabing yun doon sa bus. Medyo nasindak kami
nung biglang may sunod-sunod na bumusina sa likuran. Sa likuran namin. Pareho naming nakita ni Kuya Nelson na bus din ito. Kaya nagtataka kami kung bakit panay ang busina noong kasunod naming bus. Kahit tumugon na kami ng busina. Sabi ni Kuya Nelson sa akin, "Well, silipin mo nga sa likod ng bus kung sino yung driver ng kasunod na yan. Parang si Raul eh. Nagmamadali ba yan? Senyasan mo na lang kaya na mag-overtake. Bahala siya sa buhay niya. Utak-teng yan. Parang natatae sa hayop." Inis na utos sa akin ni Kuya Nelson. Kaya't agad akong tumungo sa dulo ng bus. DJ Rocky, halos matumba ko dahil biglang binilisan ni Kuya Nelson ang takbo ng bus namin. Naisip ko, bad trip si Kuya Nelson noong mga oras na yun. At malamang ay hindi na rin makapagtiis ng gutom. Kaya hinayaan ko na lang. Maya-maya pa, pagkasilip ko, bigla na lang sumikdo ang kilabot sa katawan ko dahil hindi ko inakala kung sino ang driver ng bus na iyon. Halos humiwalay ang kaluluwa ko sa aking katawan dahil sa takot at gulat nang makita ko kung sino ang nakaupo sa driver's seat ng bus na kasunod namin. Takot na takot ako at sobrang lamig ng pawis na naramdaman kong tumulo sa mukha at sa likod ko ng mga oras na yun. Talagang hindi ako makapagsalita dahil sa gulat. Kaya't halos mahulog sa sahig ang pangako sa pagkatulala. Dahil hindi ko inaasahan ang imahe ng driver na nakikita mismo ng dalawang mga mata ko. DJ Rocky, ang driver ng bus na panay ang busina sa amin nung gabing yun ay hindi isang tao. Hindi tao ang nagmamaneho ng bus na yon. Kung kaya't dali-dali akong tumakbo kay Kuya Nelson at sinabi ko sa kanya ang mga nakita ko. Pinulong ko sa kanya para hindi mataranta ang mga sakay naming pasahero. Pagkatapos ay biglang napamura si Kuya Nelson sa akin dahil ayaw niya akong paniwalaan. Pero noong makaarangkada ang nakasunod na bus, na halos nasa gilid na namin ito, ay pareho na naming nakita kung sino o ano ang nagmamaneho nito. May malalaki itong mga tenga. Makipot ang bibig at may maliliit na braso. Ngunit mahaba. Lingon ito ng lingon sa amin ni Kuya Nelson.
Sa tingin ko, isang kakaibang halimaw ang driver ng kabilang bus na sumabay o sumasabay sa amin. Aaminin ko, DJ Rocky, noong mga oras na yun, ay talagang naihina ako sa pantalon dahil sa sobrang takot. Maging si Kuya Nelson, takot na rin. Sino ba naman ang hindi masisindak sa ganong sitwasyon na kung tutuusin ka, sa mga pelikula mo lang makikita ang ganong klaseng halimaw? Hindi kami makapaniwala na nung gabing yun mismo, nakita ng mga mata namin ang isang halimaw sa totoong buhay. At dahil nga sa takot, lalong sinagad ni Kuya Nelson ang takbo ng bus namin para lang maunahan yung kabila. Laking pasalamat namin nung mapansin naming malayo na ang distansya ng kabilang bus sa amin. Maya-maya, nakarating na rin kami sa wakas sa terminal. Butil-butil na pawis ang pumuno sa buo kong katawan. Pagbaba namin sa bus, si Kuya Nelson naman, tulalang-tulala pa sa lahat ng mga nasaksihan niya. Meron lang akong isang bagay na nakaligtaan. DJ Rocky, yun na yung mga pasahero namin. Muli akong umakyat ng bus para tingnan sila. Nabigla na lang ako dahil nakita kong wala nang lamang pasahero ang bus namin. Oo, DJ Rocky, lahat ng pasahero namin wala na sa bus. Yung wala naman silang dadaan ng iba maliban lang sa pinto sa unahan. Kaya napagtanto ko na totoo palang sinasabi sa akin kanina ni Kuya Nelson. Natigilan lang ako sa pag-iisip noong tawagin na ako ni Kuya Nelson. Pagbaba ko ay may kausap siyang bagong dating lang na driver. Kumunot na ang noo ko dahil pamilyar ang bus na ginamit nila. Parang sila yung... Roel, sila yung kaninang bumubusina sa atin. Ramdam ko ang sindak sa boses ni Kuya Nelson. Laking gulat ko nang marinig ko ang mga sinabi nila. Tinanong ko rin yung kausap ni Kuya Nelson kung sino yung nakita naming may malaking tenga na kakaiba ang itsura. Sinagot ako ng kasamang konduktor doon at ang sabi ay wala raw silang kasamang ganun. Pero DJ Rocky, mas nasindak ako sa mga sinabi ng driver nito na hindi ko talaga makakalimutan. Sabi noong driver, kaya namin kayo binubusinahan dahil may mga nakita kaming nakasampang maiitim na tao sa bus ninyo. Sobrang dami nila. Mula sa bubungan at kahit dun sa gilid ng bus ninyo hanggang dun sa mismong loob. Mas natakot pa nga kami dahil nung malapit na kami sa inyo, ay malinaw naming nakikita, hindi mga taong mga pasahero sa bus ninyo. Alam niyo, muntik na nga kaming tumawag ng pulis, pero naunahan na rin kami ng takot eh. Pagkatapos kong marinig ang sinabi ng driver, ay hindi na ako nakaramdam ng gutom. Tila naman hinamong katawan ko sa pangingilabot. Umuwi ako sa amin nang nakatingin sa kawalan.
Patuloy na iniisip kung paano nangyari ang lahat ng yun. Naisip ko, totoo pala talaga na may mga kasabay tayo sa mundo na kahugis natin ang katawan. Pero hindi naman pala natin mga kauri. Tao sila kung titingnan. Pero ang totoo ay mga ligaw silang espiritu. At ang hindi ko agad natanggap ay ang katotohanan na may kakayahan pala akong makita sila o mahawakan. Sa tanang buhay ko, DJ Rocky, ayun ang kauna-unahang karanasan ko na may kinalaman sa kababalaghan na labis kong ikinatakot. Sa kasalukuyan, nag-iba na ako ng trabaho. Pero tuwing naiisip ko ang pangyayaring yun, ay kinikilabutan pa rin ako. Sana hindi maranasan ng ibang driver o konduktor ang mga dinanas namin ni Kuya Nelson. Hanggang sa susunod muli, DJ Rocky.